Oops. Alright. Yan, hello. Alright, mukhang surprise. 9 o'clock ho tayo, 9 o'clock ang live stream natin ngayon. And I'm sorry for the past 2 days, hindi ho tayo naka-live stream. Pero, we're back. And, syempre, thank you for always being there. Yan. Hindi ho ito bagong kwarto kasi ho, medyo busy, no? Marami ho kasing lakad. Yan. Tapos, syempre, bukas kasi yung aking birthday, maraming ganap. Ngayon pa, relax lang tayo. I'll be answering all your legal questions, syempre. As usual. Tapos, we will be making announcements in relation to our 10K sub special. Congratulations sa lahat. Congratulations sa lahat sa atin, no. We finally reached 10K. Yeah, the road to 100K na tayo. Please continue spreading the good news, sharing, please, like the video, click the thumbs up button, like the video para mahalin ni YouTube naman yung ating YouTube channel. Alright? Yan. Tapos, ano pa ba? Well, habang nag-aantay tayo ng ating mga viewers, ipi-play ko muna yung ating intro. Now, please get your questions ready and we will be answering them in a bit. Okay? Yan. Let's watch the intro po muna. Yan, syempre, well, thank you sa walang sawang support, And magbabasa na ako ng comments nyo, po. Those who have legal questions, or yung mga gusto magbabate, just comment everything, and I'll read them. Tulad na sinabi ko, chill lang muna tayo. Tomorrow most likely, kasi we will be having dinner with some people na family. We will be having dinner with family, so I have to spend time with them. Kaya baka bukas wala rin tayong live stream. Day off si attorney. Kasi tulad nga sinabi ko, tomorrow is my birthday and I'm very blessed na the people around me are showing their love to me. Kaya medyo busy at saka syempre work. Po? So, basa tayo ng comments and the questions. Yan. Si Mama Bear, siya ulit, nakuha niyo ulit yung trono. Hello po sa inyo. Siya yung number 1 commenter natin. Si Wesley, yan. Hello po sa inyo. Si Ham Scripture, yan, bagong kwarto. Attorney, hindi ho bagong kwarto ito. Dito ho kami sa bahay ni Mayor. Ni Mayor Magalong. Si Romel Asuncion, yan, magandang gabi sa inyo. Si Himes, yan. Si Paupi, yan, magandang gabi, attorney. Congrats sa 10K subs. Sana si Commander, yan. It's special naman, syempre. Si attorney Magalong, lalabas siya doon sa ating 10K sub special. And from then on, she will be joining us regularly. Pero hindi naman siya ganun ka-regular sa akin. Siguro he will be with us regularly, pero syempre I will be more open, na lalabas sa inyo kasi nga
maraming commitments. And of course, we have to work everything out para everything will be fine. Ano po? Yan, sabi niya si Mama Bear yan, attorney, bakit po wala kayo 2 days? Nag-alala naman ako. Yan kasi bumiyahe kami, pumunta kami ng Baguio. Nandito kami ngayon sa Baguio. Siyempre, sa magtatanong, siyempre, triage kami, at anong tawag dyan? We were here because yung mga magulang ko rin, we have to meet them. Kasi it's my birthday, kahit lang short meeting. Tapos may mga ibibigay kasi akong gamot sa kanila. Yan, kasi syempre yung mga magulang natin tumatanda na rin. I hope you can hear me loud and clear. Medyo paus ako. Kasi yan, biyahe nga. Ito si Rosemary Ishii, yan. Good evening sa iyo. Si Jeffrey Tabuzo, yan. Good evening daw, attorney, at saka mga kabatas natin. At si Elaine Pusod, good evening sa iyo. Blueberry, good evening din. Si Wesley Jogfus, happy birthday, attorney. Sabi niya, thank you. Yan. Congrats sa 10K. Thank you. Road to 100K na tayo. Sana wag ho kayong magsawang sumuporta. Si Hayam Scripture, happy birthday po, attorney, advance. Yan. Thank you. Nico Cuema, thank you rin. Si Paupi, sabi niya, sakto birthday ni attorney. Magandang regalo, 10K subs. So, nga nagkataon. Kanina umaga nga nag-10K. Of course, we're happy. And of course, we're also happy for the community. This will not happen without your support. Sana dire-diretso tayo hanggang 100,000, hanggang 1M, para makapaghatid tayo ng mas solido na serbisyo sa mga tao na libre. Siyempre, kasama kayo. Yan. Si Jeffrey Tabuso, si Marl 9002. Good evening sa iyo. Jeffrey Tabuso, thank you sa greetings. Rosemary Ishii, thank you din. Si Paupi, may bago na naman video si Doc Adam, kwela ulit tungkol kay Lin Channel. Hindi ko pa napanood kasi yun nga, I'm yung traveling and going places and talking to people and working, So, papanoorin ka mamaya. Tignan natin. Kung merong tungkol sa batas doon, baka pwede nating i-feature. Kasi paborito natin yan, si Doc Adam. Si Tina Bermiso, yan, good evening sa iyo. Si Kim J. Bisguera, good evening, attorney. What if nasa aming titulo ng lupa, pero sinasabi nung sa may lupa, may binayaran daw sa DAR at sakaling sa kanila na daw po yung land, ano pong posibleng legal solution? Alam niyo po, kung meron kayong titulo sa lupa at sa inyo yung titulo, sa inyo talaga yung property na yon. Ngayon, hindi nila pwedeng bayaran sa DAR yun, sa Department of Agrarian Reform. Kasi nga, may titulo kayo. Dahil may titulo kayo, ibig sabihin, it is a private land. Private land siya. Pag private land, hindi na ho Department of Agrarian Reform. Department of Agrarian Reform, Ano ba yan? Anong lupa ba yan? Sinasaka ba? Ang pagkakaalam ko ho, doon sa Department of Agrarian Reform, kapag ito ay under the Comprehensive Agrarian Reform Program, hindi pa rin yung DAR ang babayaran, hindi pa rin yung Department of Agrarian Reform, Hindi pa rin 'yon. Sandali, siguraduhin ko nga doon saan baka nalilito. Yan, tama. Department of Agrarian Reform nga. Kapag may babayaran, yung Department of Agrarian Reform, hindi pa rin yun ang babayaran nila. Kunwari, meron kayong lupa, it's a private lot. Tapos ito ay sinasaka nung mga magsasaka. Itong mga magsasaka na ito, sabi nung dun sa Comprehensive Agrarian Reform Law natin, sinabi na ganyan, na meron lang particular limit na dapat i-retain yung mga may-ari ng property. Tapos yung iba dapat ibenta, may ibenta doon o may doon sa mga doon sa mga nagsasaka, doon sa mga tenants, ang mangyayari diyan kapag merong
transfer of ownership, dahil may titulo yan, ang kakausapin pa rin yung may-ari ng titulo. Because it is private property. So, kailangan bilhin pa rin sa kanya yon. Hindi sa Department of Agrarian Reform, bibilhin yon. Ang suggestion ko sa inyo, no, tanungin nyo, ano ba yung binayad nila? But I'm sure, malamang hindi, hindi valid yung bentahan, hindi valid yung pagbili nila kung ito ay binayaran sa DAR. Kasi may titulo yung lupa, it is private property. Kahit anong private property na kukunin, it should be justly compensated. No? Ang babayaran dito, yung may-ari ng lupa, kung meron ng bilihan. So malamang yung bentahan na yan, Kim JB, null and void. Si Russell Sirojan, good evening attorney, happy birthday. Thank you. Si Jasmine Nebal, good evening sa'yo. Happy 10K subs, thank you. Si Atcel Wisdom, congrats attorney for reaching 10K subscribers. Thank you very much sa lahat ng mga nag-subscribe sa atin. Si Boss MC, good evening attorney, happy birthday po. Bagong location yan. Actually, if you watch our past videos, meron naman ako dito na mga videos before. And it's very common. Kasi nga, whenever I go here to Baguio to visit my relatives or to work, dito kami tumitira sa bahay ni Mayor Magalong. So, dito kami sa bahay nila. Ito si Dennis Spirito. Mga ganitong stream ang nagpapatalino sa atin. Yan. Sana tumalino tayo lahat, no? Si JB Jake Vlogs. Yan. Hello sa inyo. Si MM Scripture, sabi niya, paano po kung may lupa po kayo, hawak po ng titulo, then may ibang tao na nagpatayo ng bahay doon? Ano pong mangyayari? And may kaso po ba ang mga tao na nag-spread ng mga maling information? Especially, yan, kulang high scripture na, pero sasagutin ko yung tanong mo, no? Kung may lupa ka, may lupa ka at hawak mo yung titulo, tapos may ibang nagpatayo ng bahay doon, pwede nyo silang paalisin, no? Para i-recover yung possession nyo doon sa inyong property. Yun, meron tayo yung forcible entry, unlawful detainer, o yung ibang complaint or causes of action for recovery of possession. I-recover nyo yung possession nyo, magpa-file ho kayo ng kaso sa korte, yun ang gagawin nyo. May kaso po ba mga taong nag-spread ng maling information? Kunwari mga rumors, mga kasiraan tungkol sa inyo. Meron po, oral defamation ho yan o kaya slander. Yun ho ang pwedeng i-file na kaso sa kanila. Paninirang puri. Pag ginagawa naman ito online, pwede itong maging libel, online libel, in relation to the cybercrime law. And si Rosemary Ishi, happy birthday. Yan. Thank you. Especially about sa pandemic pala, especially about sa pandemic. Ito yung ito yung baka related ito doon kay Lin Channel. Dati, if you are spreading wrong information about the pandemic, ang applicable law ay yung Bayanihan to Heal as One Act. Pero ngayon, yung Bayanihan to Heal as One Act, sa tingin ko, hindi po siya, hindi na siya na-renew. So, tapos na siya. Pag nag-spread ka ng wrong information about the pandemic, I think the applicable law is tignan natin kung meron doon sa anong tawag dyan. Tignan ho natin dito sa Republic Act 11332 yung communicable diseases, policies, procedures. Yan. Dun sa law of reporting communicable diseases.
wala akong ano eh, no? Wala pa nakalagay eh. Alam nyo, wala akong nakalagay. I'll research on this one. I'll research on this one. Dati yung Bayanihan to Heal as One Act, tulad nga ng sinabi ko. After that, wala pa ho akong alam eh, na pumalit doon. So, I'll research on that. Sasabihin ko sa inyo, I'm scripture, if I know the answer na, okay? Si John Vencao, si attorney, pwede po ba makulong ang isang minor age kapag nag-violate sa quarantine at walang face mask because Puknoy Glamour was viral and can't accept criticism? Alam niyo po, meron tayong ordinances kasi at saka yun nga, bawal nga ho ang at saka meron tayong batas din na naipasa in relation to wearing masks. Dapat, no? Ngayon, kapag ang isang minor ang nag-violate, if he is 14 years old and below, hindi siya pwedeng kasuhan, hindi siya pwedeng ikulong kasi he is completely exempt from criminal liability. Pero pag 15 to 17 years old siya, pwede siyang kasuhan at gawing liable criminally. Itong si Puknoy Glamour, hindi ko pa napanood yung sa kanya eh, titignan ko. Pero yun, tulad ng sinabi ko, kapag ganun yung minor, 15 to 17 years old, pwede na ho siyang kasuhan. Si Kim J. Bisquera, sabi niya, happy 10K and happy birthday, attorney. And thank you po. Si Antonio Mindanao, good evening, attorney. Nice to see you again. And thank you, Antonio. Si Blueberry, happy birthday po, attorney. Thank you very much, Blueberry. Si Dennis Spirito, advance happy birthday, attorney. Sabi niya, thank you very much po. Sam Scripture, attorney, ano po mangyayari sa minor na nagkagawa ng krimen? Makukulong po ba siya? Opo, no. Pwedeng makulong ang isang minor na nakulong sa na nakagawa ng krimen. Pero ang mangyayari sa kanya, yung tinatawag nila na diversion ba yun? Yung child, ang tawag kasi sa kanila, no? CICL, Children in Conflict with Law. Nalilito lang ako doon. Diversion ba yun? Yung kasi, no? Yung mga minors, pwede silang makasuhan. Yung tawag sa kanila CICL, Children in Conflict of Law. Ngayon, diversion nga, no? Tama, no? Diversion measures. Yun ang mangyayari sa kanila. And sabing ganyan dito, no? The child can be detained, no, pending trial. Sabi dito, children detained pending trial may be released on bail or recognizance as provided for under sections 34 and 35 under this act. In all other cases, and whether possible, detention pending trial may be replaced by alternative measures such as close supervision, intensive care or placement with the family or in an educational setting or home. Institutionalization or detention of the child pending trial shall be used only as a measure of last resort and for the shortest possible period of time. Alright? So, yan ho. No? Itong mga natin, itong mga minors natin, pwede rin silang i-detain. Pwede silang i-detain. Ganong paraan. No? Alternative measures. May close supervision, intensive care. Ito po, yung mga minors natin, no? Below 18 years old to mga to. Tapos yung sinasabi ko, yung diversion na ito, where the maximum penalty imposed by law for the offense with which the child in conflict with law is charged is imprisonment of not more than 12 years regardless of the fine or a fine alone of the amount, and before arraignment of the child in conflict with law, the court shall determine whether or not diversion is appropriate. Sabi niya. Ngayon, itong diversion na ito ho yung refers to an alternative child appropriate process of determining the responsibility and treatment of a child in conflict with the law on the basis of his, her social, cultural, economic, psychological, or educational background without resorting to formal court proceedings. Yan. Pwede ho magkaroon ng diversion.
Itong diversion program refers to the program that the child in conflict with the law is required to undergo after she is found responsible for an offense without resorting to formal court proceedings. Alright? Pero pwede ho silang kasuhan pa rin. Kasi tulad ng sinabi natin, pag 15 years old to 17 years old yan, tapos meron siyang discernment, pwede siyang kasuhan. Kasi depende doon sa pagkakaalam niya at kung paano niya ginawa yung krimen na yun. Pero meron tayo yung mga diversion programs. Alright? Diversion programs, hindi necessarily na ang mga minors ay dadaan doon sa regular procedure na ginagawa ng korte natin. Ito pa rin ay i-determine accordingly, no, sa tulong ng mga DSWD, sa tulong ng mga ibang government agencies. Just press that. Anything there. Press power. Yeah, down the side. Just press anything. Yan, meron nangungulit na naman sa akin. Yan, alright? So, ganyan ho, meron diversion proceedings. Pero pwede pa rin silang makulong. Alright? Malinaw ba yung nag-error daw yung aking YouTube? And then that. Just do that. Just press it. Excuse me. Here, just like what you do want. Just press that and press this. Okay? Yan, pasensya na ho. Ito si Kuya Dabs. Yan, happy advance birthday, attorney. Yan. Thank you. Si Dennis Spirito. Happy advanced birthday, attorney din. Thank you very much. Si Esho. Yan, happy birthday, attorney. Thank you. Sabi ni Talon Fernandez, hello po. Good evening, attorney. Happy birthday. Congrats po. Thank you. Thank you. Yan, daming greetings. Si Jovan Talagtak, happy birthday. Thank you very much. Si Jared Sayas, good evening sa'yo. Si Esho, hi, I'm scripture. Depende sa edad at kung mapapatunayan that he acted with or without discernment. Yan. Tama yun, no? 15. Pag ikaw ay 15 to 17 years old, aalamin kung you acted with or without discernment. Yan. Si Talonio Fernandez, nasa Baguio, mas mabilis internet dyan. Wala na. Siguro, medyo, no. Si Lady Jean Bangkayan, yan, hello sa inyo. Ide Manora, God bless, happy birthday, attorney. Thank you. Si Elaine Pusod, happy 10K and happy birthday, sabi niya. Thank you very much na sa lahat ng bumabati. You want a massage? Ito saan ba tayo? Si Lady Jean Bangkayan. Tapos na Dennis Avila, good evening. Good evening sa iyo. Si Error 101, congrats sa 10K. Thank you very much. Honey Generis, happy birthday. Thank you very much. Si McTravis Neil, ngayon ko lang napansin, maganda itong bagong frame ng video. Mas malinis tignan. Congrats sa 10K, attorney. Happy birthday. Thank you. Tinanggal ko na nga yung mga naduduan sa So, linagyan ko lang ng mga ilaw-ilaw na yan. Tapos para maging busy ng konti. Ito si Jonathan Corpus. Happy birthday, rock and roll. Yan. Thank you. Eddie Manar, sabi, attorney, pwede ba 2 or 3 ang i-appoint na attorney in fact sa isang SPA? Yan, wala pang problema. Walang problema. Mag-appoint kayo ng 3 or isa or madami na tao doon sa special power of attorney. Walang problema. Yan. Yeah, just slide down there, okay? Si Dennis Espiritu, thank you for helping us with free legal advice. You're welcome po. Si Tina Bermisa, attorney. Sa filing po ng small claims case, kailangan po ba ng contract and promissory note? Paano kung contract lang ang meron ako? Magpo-proceed pa ba yung case? Thank you. Opo, no. Yung promissory note naman, no, you need that kung wala kang kontrata. Kasi yung promissory note, yun ang promise to pay. Pero pag meron kayong kontrata, usually, nandoon na yung terms and conditions ng inyong kontrata. So, ibig sabihin, pati yung promise or time of payment, nandoon na rin. Magpo-proceed pa rin yung case. Mas maganda na may kontrata kayo. Mas maganda nga yung kontrata kaysa promissory note.
Si Kim JB. Ayan, thank you. Si Lolex, happy birthday, attorney. Thank you for inspiring me. You're welcome. Salamat sa lahat, no. I'm happy. Parang I'm glad if I'm inspiring people. Stop talking to me, okay? I'm working here. Huh? Go to mommy. Si Jasmine Ebal, attorney, ano po yung persona non grata? Ano nga penalty dito? Alam nyo, yung persona non grata, wala pong ano yan, wala pong penalty yan. Yung persona non grata, tulad ng sinabi ko noon, ito ho yung thesis ni Attorney Magalong. Tapos, ito lang ho ay symbolic. Ibig sabihin yan, parang sinasabi lang nung sanggunian o kaya nung nagpasa ng persona non grata na yung tao na yon ay hindi welcome doon sa particular place na yon. Ngayon, ang misconception dyan, iniisip ng mga tao na pag ikaw ay persona non grata sa isang lugar, like for example, no, ako, pag na-declare ako na persona non grata dito sa Baguio, iniisip nila hindi na ako pwedeng pumunta sa Baguio. Pero ang totoo niyan, pwede pa rin ako pumunta sa Baguio. Hindi lang ako welcome according doon sa sanggunian nila. Go to mommy. Mommy has... I don't have food here. Go down now. Oh, sit here. Go sit here. Okay, they cannot see you there. Ganun po, pwede pa rin pumunta. If you restrict someone his right to travel, kailangan korte pa rin. Parang kunwari, 'di ba, yung dischero as penalty, 'di ba? O kaya if you are under parang anong tawag diyan, bail, no? Merong restrictions dun sa travel mo din. Pero pag kunwari ang isang foreigner ang na-declare na persona non grata ng Pilipinas, alright? So, ibig sabihin niyan dun sa Bureau of Immigration, sinabing unwanted alien siya, pwede siyang ma-deport. No, ganun yun. Pero symbolic lang yan. Yung persona non grata na yan. Wala akong penalty actually dyan. Alright? Pati doon sa Bureau of Immigration natin, hindi actually sila nagde-declare ng persona non grata. Sasabihin lang unwanted alien. Tapos, i-deport na. Okay? Symbolic lang ho siya. Ito si Hayam Scripture. Ano pong mangyayari doon sa bahay na tinayo po nila sa lupa po na hindi naman sa kanila? Yan, depende po yan. Kung sila ay builder in good faith, ibig sabihin nagpaalam sila o nakakuha sila ng maayos na paalam para doon sa may-ari para ipatayo yon, pwede nilang makuha yung value, no, nung property accordingly sa pamamagitan ng pagpapabayad nito doon sa may-ari ng property. Kapag naman hindi illegal o bad faith yung pagpapatayo nila, hindi ho wala na ho silang ownership dito sa bahay na ito, no, sa property na ito, at pwede itong ipa-demolish at yung magagastos para ayusin yung property, yung nagpatayo ang gagastos. So demolition and other stuff na kailangan gawin doon. Pero ang pagpapalagay kasi ng batas diyan, no, the accessory follows the principal. Kung ano yung mga nakatayo doon sa lupa, pinagpapalagay ng batas yan na pagmamay-ari din yan nung may-ari ng lupa. So ganun ho ang consequence niya pag siya ay isang builder in bad faith. Everything's awesome. Ano? Everything's good. Okay, you sing na. Everything's awesome. Alright, are you done? Yeah. You can sing again later, you ask me, okay? Yan, nalita ka sa panonood, birthday mo pala, attorney, happy birthday. Yan, bukas, label, yung birthday ko, bukas pa. Yan. Si Kim JB, yan, binidraw niya, yung message niya. Si Maria Fe, mabutin. Pag po ba nag-file ng bankruptcy ang isang company, wala po bang matatanggap ang mga regular na employee? Alam niyo po, kapag dito sa Pilipinas kasi, no, wala naman actually dito yung parang magfa-file ka ng bankruptcy katulad doon sa ibang bansa, katulad sa US. Dito ho ang ginagawa ay yung FRIA, no? Ito yung Financial Rehabilitation and Insolvency Act. Tapos ito fina-file din sa korte.
no, para ma-dissolve yung company, no, according sa One. What's this one? this is the light, okay, according sa FRIA, and because of financial losses. Ngayon, kapag ang isang naman, no, ang isang negosyo naman ay magsasara dahil sa bankrupt na siya at kailangan niya nang i-terminate, no, yung employment at mawawala na. So, ang mangyayari diyan, ang tanong diyan, magbabayad ba sila ng separation pay? Dito ngayon, kapag tayo ay ngayong COVID, no, ngayong COVID, ang babayaran kasi, no, usually kapag yung employee ay yung employer ay magsasara, ang babayaran niya usually ay 1 month's pay for every 1 month of 1 month's pay for every 1 year of service, no. Pero kung retrenchment to prevent losses, no, or closure or cessation of business operations or undertaking due to business losses, ang babayaran niya lang ay 1 month pay. Sorry. 1.5 months pay for every year of service. 1.5 months pay for every year of service. No, pag ito ay due to serious business losses or financial reverses, parang yung bankruptcy na sinasabi nyo, yun ang babayaran nila na separation pay doon sa mga tao nila. Doon sa mga babayaran nila doon sa mga tao nila. Pero kapag kunwari, no, ang mas mataas magbabayad lang siya ng 1 month's pay. Kunwari, hindi nga siya umabot sa 1 year, hindi pa umabot sa 1 year yung isang tao na nagtatrabaho doon sa lugar o sa kumpanya kung saan na magsasara na due to business losses, no? O kaya What's this in the back? that's the switch, okay? Yeah. Why don't you go to mommy? Yeah, tuloy yan sinabi ko na ang regular na pag magsasara lang siya, it's not due to business losses, no, ay 1 month pay for every year of service. Kapag naman due to business losses, 1 half pay for every year of service, o kaya 1 month pay kapag hindi siya nagtrabaho more than, whichever is higher, no, whichever is higher, 1 month pay, whichever is higher. All right. Si Wesley Cruz, attorney, yung lupa namin sa probinsya 500 square meters, may bago nakabili ng kapitbahay tapos kinuha niya yung 100 square meters sa right side tapos pinapakuha nila yung 100 meter naman sa left side. Yan. Nagkamali daw ang assessor 20 years ago, although pumayag naman ng kabilang kapitbahay, pero paano yung babakbakin nila na aabot sa bahay? Di ba dapat sila ang magpagawa ng nasira? Yan. Alam nyo po, usually ang mangyayari dyan, kung sino naman, if you are a builder in good faith, if you believed actually na ikaw yung may-ari ng property na yan at nagpatayo ka, pwede kang maging builder in good faith, no? Siyempre, kapag builder in good faith ka, kapag sisirain yung property na parte nung sayo, ang gagastos doon yung sisira. Ang gagastos doon yung sisira. Tapos sabi mo nagkamali yung assessor 20 years ago. Tignan nyo ho yung plan ngayon, yung approved plan niya. Doon ho kayo magbase. Kasi ho, kung mali-mali yung basehan na ginagawa nyo dyan, lalo kayo magkakaproblema. Bago kayo magkaroon ng demolition, yun, nung pagbabakbak, siguraduhin nyo muna yon. Tapos bago kayo magbakbak, no, at pag nag-agree kayong lahat, dapat put it in writing, no? Ilagay nyo sa isang kasulatan para kapag nagkaroon ng bulilyaso ulit, alam nyo na lahat kayo ay pumayag. Tapos, ang gawin nyo na lang para sigurado, sabihin nyo na yung mga properties na yun, nire-recognize nyo
na ang may-ari ay yung may-ari na yon for it to be final. Kasi ang problema diyan, pag magbabago na naman yung sukat nyo, no, hindi nyo naman na kailangang sumunod kasi doon sa assessor. Kung kayo ay may-ari niyan, no, at kayo ang owner niyo ng property, pwede nyo naman nang gawin kahit ano ang mangyari diyan. Ibig ko sabihin, kahit mali-mali yung sukat, pwede nyo pa ring kumbaga mag-barter ba, no? I-trade nyo yung parte na sa tingin nyo sa inyo doon sa iba, tapos ang gawin nyo na lang deed of sale, no? O kaya deed of donation. Pwede po yan para hindi na kayo magkaroon ng malaking problema na sumusunod-sunod pa kayo doon sa sukat nga na mali yung nung assessor na sinabi nyo. Dahil kayo na yung owners, pwede kayo mag-usap-usap dyan at ilagay nyo na lang sa isang kasulatan para matapos na yung inyong problema. Ganun ang gawin nyo. Siguraduhin nyo nasa kasulatan yan. Ito si Chari Regio, sabi niya, wow, first time ko nakatune in sa live. Happy birthday, attorney, and happy 10K subs. Yan, thank you, Chari. No, welcome. Thank you for gracing our live stream. Si Zoings Alliance, happy birthday, attorney. Para gusto kong ibalik yung dream ko na mag-attorney. 26 na po ako ngayon, IT and civil engineering po ako. Gusto ko po mag-attorney para makatulong. Yan, wala akong problema. Zoings, tulad na sinabi ko si attorney Magalong, nag-law siya, no, nag-start siya ng law journey niya. 27 years old din siya. Yan. Tapos, may anak na kami nun. 2 years old na yung panganay namin nun, si Kyle. So, kung may pangarap ho kayo, no, sundin nyo lang. Nasa inyo naman yan eh. No, kayo naman ho ang magdidikta ng inyong kinabukasan. Yan. Para makatulong ho kayo, wala akong problema. Si Russell Sirot, nasa Baguio po ba kayo, attorney, ngayon? Opo. No. Kasi nga, yun, birthday ko nga bukas. May mga ibibigay akong gamot sa magulang ko. Tsaka, may mga gagawin din dito na trabaho. Si Wesley Joe Cruz, kumbaga, na-adjust yung lupa naman on both sides, pero paano yung sinira niya? Talaga bang kami ang magpagawa? Yan. Dapat nga ho, hindi niya muna sinira yun eh. Kapag, tulad ng sinabi ko, ay merong demolition order dapat. Kapag maninira ka ng isang property, kapag sinira niya yun at it is in bad faith, pwede ho siyang kasuhan. So, kausapin niyo siya. Dapat ayusin niyo yung kaso niya na yun, yung pagsira niya ng property na yun. Kahit yung property ay nasa lupa mo at tinayo ng iba yan, wala ho kayong karapatan na basta-basta manira dyan. Dapat korte pa rin ang magdesisyon dyan. So, kung sinira niya yun, pwede ho siyang managot. Ito si Pau P. Sabi niya, attorney, ano po ba ang juvenile court? Nabanggit kasi ng tatay ko na meron daw tayo doon dati. Attorney, thanks po. Yung juvenile court ho, dati, yan yung korte para sa mga bata. Yung mga children in conflict, no, with law, doon sila trinatry. Pero ngayon ho, wala na hong ganyan. No, wala hong ganon. Yung mga minors na nagkakasala, trinatry pa rin doon sa regular courts natin. Kaya lang, usually kapag trial, kung yung minor ang involved doon sa trial, usually pinapalabas yung mga tao. O kaya doon siya sa holding room, no? O kaya sa chamber na nagkakaroon ng hearing. Ganun ho ang ginagawa usually nung mga judges na ngayon. Ito si Rod TV, attorney, bakit po ba hindi natanggap ng ebidensya like videos? Bakit ba hindi natanggap ng ebidensya like videos of photos sa court? Nakakatanggap. Alam nyo, tumatanggap ho ang korte ng photos tsaka videos sa court. Wala akong problema. Actually, meron tayo yung revised rules of evidence at linabas doon sa revised rules of evidence na ang videos at saka mga photos na mga printout ho, no, they are considered as documentary evidence. Nakalagay doon. They are considered as documentary evidence. Ito si Hayam Scripture at Rod TV, hindi po tatanggapin yun if hindi po siya nahingan ng permiso sa kinuhanan nyo po. Alam nyo, Hayam Scripture, hindi naman ho ganun eh. If you will present something as an evidence, hindi ho kailangan. No, I'm working here. Why I go upstairs? Because I'm working. Look,
right? Everything's awesome. Just stay there. Yan, Road TV, no, hindi kailangan na makakuha ng permiso. Like for example, pag nakakuha ka ng picture ng isang tao na nagnanakaw, hindi nyo kailangan hingiin yung permiso ng magnanakaw para i-present yung picture na nagnanakaw nga siya o kaya galing siya dun sa bahay nyo. Ano, hindi ganun yun. I am scripture. Ang hinahanap ng korte dyan, kapag kayo ay mag-present ng ebidensya, yung authenticity ng ebidensya at saka due execution niya. Yun ho ang titignan dyan. Iba na ho. Yung sinasabi siguro ni Haim Scripture na hihingan ng permiso dun sa kinuhanan, yan yung sa ating Safe Spaces Act. Kasi dun sa Safe Spaces Act, hindi ka pwedeng mag-upload o maglabas ng pictures publicly kapag ho ito ay hindi nakuhanan ng permiso doon sa nasa picture. Ano po? Ito si Lige. Ask ko lang po, nawalan po kami ng trabaho ng asawa ko dahil sa pandemic, kaya stop po ang pagbabayad namin ng down payment sa kinuha namin bahay. 1 year lang po nabayaran namin. Pwede po ba kami mag-refund? Yan. Lige, ang problema natin dyan, no, kapag 1 year pa lang kayo, hindi po kayo pasok doon sa Macedalo, na kung saan pwede kayo makakuha ng cash surrender value na 50%. Ano ba? Pwede ko kayo magpa-refund, pero ang ginagawa usually nung mga developers dyan, ina-appropriate yung inyong pera bilang penalties, no? O kaya fine, no? Penalties. Yan, interest. Ganun ho ang ginagawa nila. Kapag gusto nyo mag-refund, tapos sa tingin nyo naman eligible kayo sa refund, pwede ko kayong pumunta dun sa HLURB at tanungin kung pwede nga kayo. Ang nakalagay kasi pag less than 1 year lang kayo na hindi nagbayad, less than 1 year lang kayo na nagbayad, ang mabibigay lang sa inyo ayon sa Macedalo ay 60 days na grace period para magbayad without penalties or interest. Ganun lang ho. So, Lige, ang problema mo dyan, Laihe, sorry, hindi ko alam kung paano i-pronounce yung pangalan mo. Ang magiging problema mo talaga dyan, baka wala ka nang makuha dahil nga appropriate lahat yan as penalties o kaya fees. No. Ito si Emily Alarcon. Happy birthday and God bless, attorney. Thank you. Si Kim JB, malinaw na malinaw, attorney. Yan, thank you. Sa issue difference, congrats, attorney, sa 10K subs. Thank you very much. Si Sherry Louise, sabay-sabay 10K subs at happy birthday. Na-miss ka namin pag wala ka, attorney. Yan. Oo, yan. I try my best naman. Kahapon sinusubukan ko, kaya lang wala ho talagang oras, no? Yan, baka bukas, tulad nga ng sinabi ko, wala ulit tayo. Kasi nga, I have to do some stuff. No. But tulad na sinabi ko, if things will go back to normal naman, we'll be back to our regular programming. We'll try as much as possible to do it every day ulit, no? Basta sana po, no, paki-share na lang at magtawag po tayo ng tao dito sa ating live stream para naman may audience tayo, ano? Mas masaya ho mag-live stream kapag marami hong audience. Itong si Justin Lorio. Good evening po, attorney. Nag-post po ang PUP Lopez Branch sa kanyang FB page na hindi siya tatanggap ng mga tao mula sa kapalit bayan ng Calawag, Quezon City. Quezon, ito po ba ay isang uri ng diskriminasyon? Alam nyo, ngayong panahon ng pandemic, hindi ho yan uri ng diskriminasyon kasi kailangan naman talaga dumaan ka sa proseso kapag ikaw ay pupunta sa isang bayan, sa ibang bayan. No, kasi hindi ho ina-encourage ng batas natin ngayon. Hindi batas natin, ng gobyerno natin ngayon na yung mga tao ay maging mobile o palipat-lipat ho dahil nga din ngayong pandemic yan ang dahilan kung bakit lumilipat yung sakit. Yung COVID-19 nga po, no? So, yan kapag sinabi nila na hindi sila tatanggap ng mga tao na mula sa kalapit bayan na Calawag, Quezon, malamang ho ito ay isang paraan para maiwasan yung pagkalat ng sakit. Ano, sa tingin ko naman hindi absolute yan. Pwede pa ring dumaan yung mga travel permits.
Lahat to ginagawa. Pati sa Baguio ngayon, hindi ka pwedeng pumunta sa Baguio pag wala kang travel permit. Sa lahat ho ng lugar, sa tingin ko, pinaka-stricto ho dito sa Baguio. Ito si Logie. Sir, di ba bago yung batas against sa meme? Paano ka makakasuhan sa paggawa nun? Di ba for entertainment lang yun? Thanks, attorney. Alam nyo, hindi ho bago yung batas sa meme na yan. Yung meme na yan, yung mga memes natin na yan, pwede rin ho maging libelous. Pwede maging libelous din yan. So, hindi ho bago yung batas na yan. Paano ka makakasuhan dito? Dahil sa paninirang puri sa isang tao. Kapag siniraan mo yung isang tao sa pamamagitan ng isang meme, pwedeng libelous yun. Kahit ito ay for entertainment lang. Kasi, syempre, yung iyong sinirahan ay hindi entertainment sa kanya yun, kundi paninirang puri. Ano po? Kaya, syempre, tulad ng lagi natin sinasabi dito, your right, no, your right stops kung saan nagsisimula na yung karapatan ng isa. No, hindi tayo pwedeng mantapak ng paa ng ibang tao. Ito si Act 623. Sir, ano pong pagkakaiba ng parasite sa murder? Baka ang sinasabi mo homicide at murder. Yung homicide, yun yung ordinaryong pagpatay ng tao. Kapag may namatay na tao, homicide yung kaso. Ngayon, magiging murder yan kapag merong qualifying aggravating circumstance. Katulad ng evident premeditation, magiging murder siya. Use of a vehicle, magiging murder siya. Yan, yung mga paglalason, magiging murder siya. Yun. So, homicide tsaka murder. Mas mataas yung murder. Yung murder may qualifying aggravating circumstance siya. Yan, ito si Blueberry, cute ng anak niya, attorney. Ang kulit nga eh. Ayaw pumunta dun sa nanay niya. Si Emily Alarcon Gillian, sabi niya, attorney, I heard about alienation of affection. Can I file this case sa kalivin ng ex-husband ko? Yan. Pag ex-husband nyo na, sa tingin ko naman, hindi nyo na ho pwedeng i-file. Kasi, para saan pa? Pero pag husband nyo pa rin, of course, pwede nyo siyang i-file. Pwede nyo siyang i-file dun sa kalivin niya. Pero pag ex-husband nyo na, kunwari, dumaan na ho kayo sa annulment, hindi na ho pwedeng i-file yung alienation of affection. Kasi nga, wala naman na yung, you're not supposed to love each other anymore. Kasi nga, ex-husband yun na ho no? Ito si Louis Ray, MD. Congrats, attorney. Happy 10K and happy birthday. Thank you very much. Si Idea Manora, attorney, ang lupa na may lease pendants, hihintayin pa ba hanggang desisyon sa Supreme Court para safe bilhin? Opo, no? Kapag umabot siya ng Supreme Court, kailangan antayin nyo para maging safe bilhin siya. Kasi until the case is finished, it will be bound by any decision na lalabas eventually doon man sa lower courts hanggang sa Supreme Court. Alright, ito si Esha Difference out, such a cutie. Yan, si mga kwentong kababalaghan. Advance happy birthday, attorney. Thank you. Si Cecil Lamparado. Dapat po pala habang nagbibiyahe kayo, nag-vlog ka para naman hindi na sayang yung 2 days na paghihintay namin. Yan, ewan ko lang kung pwede yung vlog. Siguro sa susunod, no, gagawin ko yan. Siguro sa susunod gagawin ko yan. Pag may mga chill days natin. Iniisip ko nga, siguro gumawa tayo ng mga ganun, mga araw kung saan hindi tungkol sa batas yung pag-uusapan natin. Pero pinag-uusapan pa natin Atty. Magalong kung paano. Para, syempre, paano pagandahin ng lalo yung programa natin dito sa ating channel. Ito si Laji. Kung sakali pong ma-cancel ang contract dahil sa hindi po kami nakapagbayad, wala na po ba kaming makukuhang refund, hindi po namin natitirahan yung bahay po. Yan. Alam nyo po, baka kasi gamitin nilang danyos yun for breach of contract Pero tulad ng sinabi ko lang, dyan gawin mo na lang. Lumapit ka na lang doon sa HLURB. Tapos, humingi ka ng refund kung mapagbibigyan ka. Yan, ito si scripture. Ang parricide po ata ay yung pagpatay mo. Parasite? Yung parricide, yung parasite na sinasabi mo, parricide. Tama ba? Hindi homicide.
no? Ang parricide ho ay yung pagpatay ng isang magulang o kaya pagpatay ng isang anak. Ano? Yan, tingnan natin ng maayos. Yan. Ang parricide, sabi niya, any person who shall kill his father, mother, or child, whether legitimate or illegitimate. Ano po? Yun ho yung parricide. Parricide pala yung sinasabi mo, hindi parasite. Yan. Itong si Blueberry, Attorney, I have a question. Suppose an ad for a wine says masarap ang 14 anyos. Some people didn't like it. Pwede po ba ireklamo yan? Opo, sa tingin ko na ireklamo yan noon eh. Nireklamo ho yan noon. Kasi pwede ho maging obscene yan and violation of Article 201 of the Revised Penal Code. No? Obscene siya. Si Lane F. Sir, pwede po ba kayo magbigay ng commentary about sa property ng mag-asawa like nung nangyari now sa kinita ni Tim Sawyer at China na asawa niya? Now po, nag-away sila about it. May link ka ba, Lane? Para magandang may feature natin dito at makita natin kung ano yung repercussions legal nung kanilang pag-aaway doon sa property nila. Maganda sana kung may link ka. Paki-PM na lang o ilagay niyo ho dito yung link. Pero pag kapag property ng mag-asawa naman, hindi ko kasi nangyayari pa, alam pa yung nangyari kay Tim Sawyer at kay China. Pero ang property ng mag-asawa ay kinokontrol yan ng property regime nila bago sila ikasal. Ibig kong sabihin, kapag sila ay may property regime na absolute community property, sa kanila lahat yon. No? Sa kanila pareho lahat ng property nila. Pwede ring complete separation, no, magkahiwalay yung kanilang properties all throughout, no, from the time they got married, no, habang single sila from the time they get married, no, hanggang mamatay sila, hiwalay yung properties nila. Tapos meron naman yung conjugal partnership of gains, kung saan yung solo nila na pagmamay-ari nung sila ay single pa, sa kanila lang yun, at yung maipupundar nila habang kasal sila, yun ay sa kanila lang. Yun ang magiging sa kanila as conjugal property. Si Jovin pala, Dave Opus. Good evening, Attorney. I am asking whether providing free legal advice via social media or through live streaming can be considered as a practice of law as described by our SC. Alam mo, ang practice, I think it, what's this? Light. In my opinion, of course, giving free legal advice is a practice of law. It is a practice of law. Kasi yung pagbibigay ng legal advice is a practice of law, and whether or not you are paid doing it or you do it for free, it doesn't change the character of the giving of the free legal advice. No, it's still a practice of law in my opinion. Ito si Jovin Dave Opus. It being a new platform, I would like to hear your opinion on the matter. Yeah, I think it's still a practice of law. Kasi syempre, no, we even like usually kasi ang ginagawa namin, we give advice, no. We also give advice for free naman minsan, no. Dun sa office ko noon, I had days wherein I give free legal advice. Yung mga tao na nagwo-walk-in doon sa opisina ko, binibigyan ko ng libreng payong legal. May mga araw na ino-offer ako na ganun sa opisina noon para magkawang-gawa, no? So that is still practice of law. Whether you do it online or there, no, sa office mo, it's still free legal advice. Parang ngayon din, pandemic, no, we present witnesses na through teleconferencing. So that is still presentation of witness, even if it is in a different medium. Yan. Si Wesley Joe Cruz, about dun sa lupa, Attorney, yes po, nakita na namin yung bagong design ng assessor. May affidavit na kami pare-pareho, kaso Attorney, hindi pala naisama yun ng kapatid ko yung kung sino nagpagawa ng nasira. Dapat pag-usapan niyo yan. Kasi nga, hindi ka dapat manira. Hindi ka dapat manira ng property
na nandoon sa lupa mo, especially pag hindi sa'yo yun, kailangan pa rin ng court decision doon. Si Helendres D sabi, Sir, good evening po. May nagbanta po kasi sa buhay ng kapatid kong lalaki. Pinagbibintangan po siyang kabit pero wala naman daw po siyang ginagawang ganon. Kaso yung nag-chat po sa kanya ay fake account. Yan ang problema. Pwede po ba kaming magpa-blatter, sir? Thanks. Pag magpa-blatter lang, wala akong problema. No? Ipa-blatter nyo lang. Ang problema nyo dyan, paano nyo aalamin kung sino yung nag-chat sa inyo ng fake account? Baka ho binibigyan lang kayo ng sakit ng ulo dyan. Ipa-blatter nyo ho. Tapos baka nga naninira lang yan. I-report nyo yung fake account. I-report nyo po yung fake account. At saka maganda pag malalaman nyo kung sino talaga yon, kasi pwede nyo siyang kasuhan, no, ng grave threats kung pinagbantaan yung buhay nyo. Tapos pwede ring kung makulit na nag-chat sa inyo, rin siya, Safe Spaces Act, pwede rin nung ikaso. Alright? Si Mitch Tabak, sabi niya, Sir, what would be the best thing to do if you have signed a contract employment in a private company tapos you got hired in government which has a better compensation? Ano pwede gawin legally? Mag-resign ho kayo dun sa private company. No, mag-send ho kayo ng resignation letter nyo. Make sure na bigyan nyo sila ng 30 days bago kayo mag-resign totally. Gawin nyo lang yun. Walang problema dun. Kasi meron naman tayo sa batas yung provision against involuntary servitude. Hindi ho kayo pwedeng pilitin na magtrabaho sa isang lugar na ayaw nyo magtrabaho. So, ang pwede nyo gawing legally, mag-resign. No. Ito si Fight Back, Push Back. Oh, I love kids. So, yan. Oo nga. Lalo na ngayong pandemic, no? Madaming saya na naidudulot yung mga bata kasi naaliw tayo sa kanila. Iniisip ko nga lang kapag kunwari mag-isa ko lang, no? Mag-isa ko lang tapos may pandemic, siguro ang hirap. Kasi alam nyo, nothing's keeping you busy. Wala kang nakikita, walang umaaliw sa'yo. It's difficult, no? It's not that bad, I guess. Kasi maraming tao naman nagsasabi na okay din, no? Na walang anak, ganyan. It's to each his own. Just for me, pag ako, sa tingin ko, mahihirapan ako. It's difficult for me to cope with the pandemic kapag ganun, no? Yan, si Ayona po, no? Mesmerizing evening for you, attorney. Yan. To you too, to you. Ayona, thank you. Yan, si Axis, hello. Hi, Scripture, sabi niya, paano po attorney kung conversation nyo po yung na pwedeng gamitin sa evidence court, i-disregard po ba yun or valid po? Depende po yan, no? Kung yung conversation nyo ay recorded legally, like for example, if you requested, no, that the conversation be recorded tapos pumayag yung kabila, that can be used in court. Wala kang problema. Kasi it is not in violation of the anti-wiretapping law. Pero if it is in violation of the anti-wiretapping law, hindi ko pwedeng gamitin yan sa korte. Titignan pa rin sa korte yan, yung kanyang admissibility. Ito si Fight Back, Push Back. Is it safe to give a photocopy of ORCR of a vehicle to get a gate pass? I think so. No? Wala naman hong problema doon. Ang importante lang kasi itong mga binibigyan natin ng information na ganyan, no, they are also under the data privacy law. Ibig sabihin, kung binigay mo lang yung photocopy ng ORCR mo for the purpose of obtaining lang a gate pass, dapat doon lang gagamitin yan. Pag ginamit sa iba yan, no, they can be held liable doon sa ating data privacy law. Like for example, if they post it online, it's not right to post it online. Violation ng data privacy law yun. Si Axis 23. Attorney, ano po ibig sabihin ng juvenile delinquent? Ang ibig sabihin ng juvenile delinquent ay isang minor o juvenile Axis na lumalabag sa batas. No, it's noon kasi, no, noon tinatawag yung mga bata na lumalabag sa batas na juvenile delinquent. Ngayon, ang tawag na sa kanila ay children in conflict with law. Alright?
Si Avril Acosta, good evening sa'yo. JM Husband, law school tips about consti. Alam mo, JM Husband, no? Law school, sa consti, yung tips. Ano lang yung consti, ang pinaka iniisip ko lang pag nung nag-aaral ako dyan, no? Very, yung pinaka basic na principle na iniisip ko dyan, kung tama ba ito o mali. Yun lang. No? Kung may mga questions na o cases na pinapasagot sa amin, yun ang tinitignan ko. No? Tapos doon ako nagbabase. Pero syempre, kailangan talaga basahin yan. Siguro gagawa kami kaming dalawa ni Attorney Magalong, gagawa kami ng special na episode tungkol sa yung how to survive law school. Tapos yung experiences that will help you survive law school. Diba? Para yan. Kasi maraming humihingi Tapos may naisip pa akong magandang paraan din eventually pag magkakaroon ng bar exam na we will ask extraordinary people to give tips sa bar exam na wala pang gumagawa. No, it will be very noble. It's a very noble idea. Watch out for it pag malapit na or pag meron na yung bar exam next year. Diba? Ilalabas natin yon, and we will be asking people to speak about bar exam tips. And this will be very different. Itong mga gagawin namin ibang-iba doon sa mga ino-offer ng mga bar reviewers. No? It's different. Basta i-announce namin eventually. No? Nung pag-usapan namin habang nagbabiyahe kami ni Attorney Magalong. Pati yung law school tips na yan, bibigyan namin kayo. Si Jeffrey Tabuza, Attorney, kung nakabili ka ng lupa after 10 years, malalaman mo na ninakaw lang yung titulo at wala kang direct contact sa nagbenta ng lupa kasi may ahente siya. Makakasuhan ka pa ba o kahit may deed of sale kang hawak? Yan. Jeffrey Tabuso, ang tanong kasi dyan, no? Ang absolutely na sinabi ng batas, ang tao na walang karapatan ay hindi pwedeng magbenta ng karapatan na yon. So, if you are the owner, it's only the owner who has the right to sell that particular property. Tapos dito no, except in one case, no, may one case na ginawa yung Supreme Court kung saan due to laches, no, laches, ibig sabihin doon delay, no, unreasonable delay due to laches, yung isang tao na nagbenta ng titulo na hindi sa kanya napunta sa isang tao, no, o sa isang individual. Hindi ko na maalala yung baka si Esho maalala niya yung yung citation na yon. Ayoko magbanggit pero it's in the tip of my tongue. Pero yun nga, naging sa kanya yung property na yon, yung kasi nga may laches o unreasonable delay doon sa part ng nawalan ng lupa. Pero ang general rule dyan, kapag wala silang karapatan na magbenta, wala ring na-i-transfer na property. Yun ang general rule dyan. Kahit lumampas man yan ng 10 years, null and void pa rin yung bentahan. Alright? Kasi hindi na naulit yung decision na yun Hindi na naulit yung decision na yun. Yan. Tapos, ang mangyayari kasi dyan, kakasuhan nyo para ma-declare null and void yung bentahan at ma-cancel yung title kung may-transfer nga yung title. No? Ngayon, yung ahente, sabi mo hindi na mahanap, hindi nyo kailangan naman yung ahente. Ang kailangan nyo yung nagbenta. So, kapag kunwari pumunta sa inyo yung tunay na may-ari at re-recover yan, ang tanging option nyo, no, o ang tanging magagawa nyo ay pumunta doon sa nagbenta sa inyo at bawiin nyo yung pera nyo. Ganun ho ang mangyayari dyan. Kasi nga, walang na-i-transfer na property sa inyo. Tapos, kapag napatunayan nga na yung tao na nagbenta sa inyo ay hindi siya yung may-ari, estafa din ho yun.
Right? So, pwede nyo siyang kasuhan ng estafa bukod sa punto na babawiin nyo yung pera. No, pwede na rin sa estafa nyo bawiin yun. Si Cheryl, oy, cute talaga, attorney. May vlog ka. Tapos sama ng mga cute bulilits mo, attorney. And say hi, guys. Welcome to my daddy's vlog. Yeah. Tignan nun natin kung kung gagana yan. Ano. Ayan, si Lyjay. Thank you so much, attorney. Advance happy birthday. Thank you very much. Then, si Cherry's Blossom. Advance happy birthday, attorney. Thank you. Si Kayano. Attorney, itong mag-asawa kasal tapos sa pag naghiwalay po, ngayon po yung lalaki nagkaanak at kabit. At nang namatay po yung lalaki, yung kabit po is laging sinasabi na cohabitation lang daw po. 50 sa kasal, 50 sa kabit. Hindi ho gano'n yun. Pag kabit ka ho, wala kang makukuha na doon sa asawa, no, ng kinabitan mo. No, walang makukuha ho ang kabit. Hindi ho magmamana ang kabit. Actually, bawal pa nga ho magbigay ng donation ng kahit anong klase at value sa isang kabit. Tapos, kapag kunwari ang isang kabit ay binigyan ng mana ng isang tao, illegal yung pagbibigay ng mana na yon, makakansela yon. Hindi ho tama yan. Lahat ho yan nandun sa kasal. Wala ho sa kabit, wala ho sa cohabitation, no? Pag cohabitation, yung special form of cohabitation kung saan yung dalawang mag-asawa ay walang legal impediment para ikasal sila. Ibig sabihin, pwede naman silang ikasal tapos nagkaroon sila ng pagsasama na matagal, pwede hong itrato na special kind of partnership yon, at pwede silang parang ang itatrato ng batas doon, yung mga pundar nila, no, especially pag may anak sila, ay pareho silang nagpundar. Kasi kung may anak sila, sasabihin din na tumulong din yung babae sa pag-gather nung mga resources na yon o nung mga pinipundar na yon sa pamamagitan ng pag-aalaga sa mga bata, no. Pwedeng gawin yon. Pero pagkabit ka, hindi pwede yon. No. Maling-mali ho yan, kaya no, wala ho makukuha yung kabit dyan. Walang makukuha yan. Zero yung kabit. Si John Ben Causi, attorney, may pwede po bang ikaso sa kumpanya pag ang mga boss ay nagturo ng immoralidad sa empleyado nila? Opo, syempre. No, depende kung anong tinuro nilang immoralidad dyan. Diba? Hindi tama ho yung magturo ng immoralidad. Kung yung immoralidad na yon ay nag-a-amount sa crime, pwede ho silang makasuhan ng krimen. No, kung ito ay sexual harassment, pwede ho itong pumasok doon sa Safe Spaces Act natin in relation sa workplace, no, gender-based sexual harassment in the workplace, no. I'm Adayag, yan. Good evening, attorney. Good evening po. Si Mitch Tabak, sabi niya, thank you for the enlightenment, attorney. We'll share your advice to my fellow teachers. Most of them think kasi that we will be sued by the company or let us pay kasi pag di pa tapos ang contract. Yun naman, no, isusu naman kayo kapag kunwari, no, may breach of contract kasi, isusu kayo. Kaya lang ang tanong lagi diyan, is it practical to sue you? Kasi kung sinukan na ganyan, maliit lang yung kukunin nila, mas malaki pa yung binayad nila sa abogado kaysa nung kinasuhan kayo. Most of the time, ang ginagawa lang dyan, Mitch, hinahayaan na lang. Kasi makaka-hire naman sila ng iba eventually. No, yun ho ang nangyayari dyan. Ito si Mitch Tabak. More power po. I will help you share your channel to educate our fellow countrymen. Happy 10K subscribers in advance. Happy birthday. And thank you, Mitch. Si Sparta Place, Batang Pasaway for short, attorney. Yeah, tama. Batang Pasaway. Yan. Maraming ganun ngayon. Si Emma Dayag, thank you sa pagbibigay ng libreng legal advice sa amin. You're welcome po. Si Art, yan. Yan, Art, thank you for donating doon para sa funds sa editor natin, no. Yan, hello, attorney, good evening. Si Cheryl Amparado, Batang Makulit. Si Cherry's Blossom, kung ang defamation po ay ginawa over the phone at recorded po, pasok po ba siya sa crime na yun? Recorded yung call, nag-declare na recorded ang call nang tumawag pero sige pa siya. Yan. Alam niyo po, kapag nag-declare lang kayo na recorded ang call, malamang hindi ho papasok yun kasi dapat sumang-ayon siya na i-record yun.
Dapat tanongin nyo, i-record ko ito. Tapos okay, sabi niya, tapos yun, papasok yun. Pero pag hindi ko siya nag-consent, no, kahit sinabi nyo recorded yung call, hindi pa rin papasok yun. Ito si Art. If the SPA executed in PH and then later the principal is out of the country, is the SPA voided and not valid? The attorney in fact can't use it anymore. Pwede pa ho, no? Art, as long as the SPA was regularly executed, no, and it was not revoked, kahit umalis sa bansa yung principal, okay lang. Actually, marami hong ganyan na kaso kung saan yung mga tao na hindi pa makauwi for the meantime, nag-execute ng SPA dito o doon sa ibang bansa, papadala dito sa Pilipinas para makapag-work, no, on their behalf yung kanilang attorney in fact dito sa Pilipinas. So, pwede pa rin gamitin yan. Kung gusto nyong hindi na gamitin yan, you have to revoke it. Yan, ito si Art ulit sabi, some companies are not recognizing the SPA without red ribbon from consular, which is no longer the case. But tama, Apostle, if the principal is out of the country, is that legal to deny, and can there be damages filed against them? Danyos, if their transaction failed and now sold to someone else due to their incompetent and Peter principal. Alam niyo po, Sir Art, kapag yung ang kailangan ng apostille kung yung document ay executed outside the Philippines, no? Kapag executed siya outside the Philippines, it needs an apostille. But if it was executed here in the Philippines, it is still valid here in the Philippines without the need of an apostille, no? Tulad na sinabi mo, nag-abroad siya, walang problema doon. Many OFWs come to the Philippines for the sole purpose of executing an SPA, no? Ginagawa nila yon, wala akong problema doon. Alright? Ngayon, can you file for damages? Of course you can. Pero syempre, damages must be proven, no? Kailangan i-prove mo na na-damage ka talaga dahil doon sa ginawa nila. Of course, it's possible. It's just a matter of evidence na rin and proving that there is damage. Si Cal Fernando, request commentary po since may mga nagkakalat na naman ng influencers sa Twitter, Buknoy Glamour versus Aura Brigera issue. Salamat. Kyle, pwedeng pa-send ng links. Kasi hindi ko talaga makita yung mga yan eh. Hindi ko makita. Si JM Husband, salamat attorney, looking forward for that episode. Yan. Opo, no, we will tailor it accordingly. Kasi syempre mahirap din naman kasi pag kunwari dito tayo sa free legal advice and we're giving those tips that are actually not for the consumption of everyone. Diba? Pero gagawa tayo ng ganyan. Alright. Si Jeffrey Tabuz, attorney, conversations nyo na may message, pakain naman, pwede gamitin ng asawa, babae para kasuhan yung asawa, lalaki ng adultery, concubinage, pag message sa ibang babae ng ganun. Napanood ko sa Tulfo. Pwede hong gawing ebidensya yon, no? Pwede hong gawing ebidensya yon. Pero tulad ng sinabi ko, dadaan pa rin yon, no, doon sa pagsusuri bago siya pumasok na ebidensya. Sabi nga ng batas natin, documentary evidence na yung mga yan, mga printouts na galing sa computer, kailangan ng authenticity and due execution. Yung abogado na ho ang magpapatunay doon. Alright? Pero syempre, hindi lahat ng ebidensya papasok. Kaya nga may mga objection doon sa mga evidence na yan. No, si Dave Amila, happy 10K subscribers, sir. Sabi niya. Thank you po. Si Mama Bear, advance happy birthday, attorney. Wish you good health, more wisdom, and safety always. Yan. Thank you, Mama Bear. Si Afe Redondo, hello sa inyo. Si Axis. Saan na ba ako? Yan, peace. Si Mama Bear, happy 10K to us all, mga kabatas. Yan. Si John Vencasi, ma-appeal po ba ang pag-ban ng kanta sa radyo or TV pag may inakusahan
po ng senador or MTRCB na tinutukoy ay inappropriate, tas tumanggi ang musician na hindi naman tunay. Alam nyo, pag sa radyo or TV ilalabas yan, tapos kasi regulatory yung body, yung MTRCB pwede nyo i-appeal, wala namang problema. Actually, doon nyo muna sa MTRCB erase yung issue nyo. Ngayon, ang tanong, kung from the MTRCB, saan kayo pupunta, yun ang aalamin natin. Pero syempre, pwede kayong umapila. Pwede niyong i-question. Si Art Lopez, how I learn law on my own. Just make a straight flow chart up to the end or branching out due to exceptions. Very manual procedure parse. The part I am weak, oral argument or debate, I stutter. Alam niyo, yung stutter na yan, practice Kaya nga ako rin, nung matagal akong hindi nagbigay ng free legal advice, ang dami kong no at saka yung well, I try to be polite kasi. Kaya sinasabi ko yung or po. Kaya lang, babawasan ko na siya from now on. And I'm conscious about it na. Kaya, I'm trying to speak better. Pero that's a good, procedure, Art. Yung teacher namin noon sa obligations and contracts, yun ang ginawa niya noon sa amin. Pinagawa kami ng flowchart kung saan you must incorporate as many legal terminologies in relation to obligations and contracts doon sa flowchart mo. Mas marami, mas panalo. Tapos dapat linagay niya lahat yung mga dapat nandoon. Tapos gawa mo ng flowchart. Dapat everything is connected to everything. Yan. Tapos, okay naman. Natuto naman kami. So that is a good manner of educating yourself. Sa scripture, paano po, attorney? Kung yung lalaki ay may kabit, then 50-50 po ang bigay ng lalaki sa asawa niya at kabit niya, ex niya. Yung sweldo niya po, binibigay niya po 50% sa asawa, then 50% ay sa kanilang kabit. Bawal po yun, Tulad ng sinabi ko kanina, bawal ho magbigay ng donasyon o kaya gifts, kahit ano man, doon sa kabit. Illegal ho yun. Pwede hong bawiin sa kanya yun because it is illegal. Hindi tama po yan. Kasuhan niya na lang ng Republic Act 9262 yung lalaki para magtanda. Si scripture. Pong kaso? Ayan, kaso, Republic Act 9262 po. Pwede niyong kasuhan dyan. Kasi syempre, kulang din yung binibigay ng suporta at saka may emotional abuse. Si Ape Redondo, attorney, madami ka na po bang case ng annulment? Madami na po, madami na. Kaya yung sinabi ko sa inyo, isa sa mga unang-una kong kaso ay annulment or declaration of nullity of marriage. So, binayad lang sa akin 15,000. 15,000 pesos. Yan si Art Lopez. Woohoo, 10K, where is she, attorney? Yan. Yung first appearance niya, doon sa ating 10K special. Doon sa ating 10K special. Para naman special. Di ba? Para maganda talaga. Hindi naman yung basta-basta papasok na lang. Bigyan naman natin ng konting premium. Kasi inantay natin yan Ito si Idema Nora. Attorney, bakit may program sa TV na parang lupon ang dating at na meron rin silang hidden camera na ginagamit na sumugod sa mga private property? Meron ba silang authority? Depende kapag meron silang kapag private property kasi ang hihingan mo ng permiso yung may-ari, yung pribadong tao na may-ari. Yung mga palabas kasi na yan, marami palabas na ganyan na scripted yan. Scripted Parang yung mga Jerry Springer noon, ganyan. Scripted yung mga yan. Talagang napag-usapan na para maging good for TV. Itong si Cherry's Blossom, yan, you're welcome. Si Blueberry, attorney, kung tinanggi naman ng tao na siya ang kausap sa phone conversation na gagamitin as evidence, kahit obvious na siya talaga, wala bang violation kahit walang paalam sa kanya pag ginamit sa evidence? May violation po, Yung tulad nga sinabi ko, yung anti-wiretapping law. Pwede ka rin makulong doon. Itong si Axis, attorney, ask ko lang, po, kung sa company di nila madalas nahulugan ng mga benefits mo, ano po pwedeng penalty or kaso para sa company?
Yan, kapag SSS ho ang hindi nila nahulugan, criminal case yan. Isumbong nyo sa SSS. Pwede ho sila makulong. Kapag yung mga PhilHealth at saka mga ibang benefits, no, sa dole nyo ho ireklamo para ho bayaran nila. No. Si Jaime Scripture, ano po yung SPA? Waka po ako nga magets kasi sa ganun po. Ang SPA ho ay Special Power of Attorney. Yun yung pagbibigay ng karapatan sa isang tao para gumawa ng mga bagay-bagay para sa isang tao. Yan si Blueberry yan, sabi niya special power of attorney din. Si Abril Acosta, attorney, ask ko lang, partner ko bumili ng condo, bank finance na na-approve. Ang naging problema, yung ex-husband niya may utang sa credit card, sa kanya sinisingil, di ma-release yung loan unless pay niya. Anal na sila. Ay pag anal na ho sila, wala nang habol yung yung bangko sa credit card. Hindi ho tama yan. No. Hindi kasi kapag annulled na sila, tapos itong tao na hindi niya nakaano-ano nagkautang, hindi na ho siya pwedeng habulin. Hindi na ho pwedeng habulin 'yun. Alright. Ang problema kasi diyan, private, siguro parehong bangko yung nagkautang yung ex niya at saka kung saan siya nag-apply ng loan. Pag ganun ang nangyari, decision na kasi ng bangko yan kung i-grant siya ng loan o hindi. Ang suggestion ko sa kanya, mag-apply na lang siya ng loan sa ibang bangko para hindi siya ipitin ng bangko na yan. Kasi private pa rin ho yan private pa rin, nasa kanila pa rin talaga yung mga condition, no, kung i-release nga nila yan o hindi. Ito si Iram. Good eve advance, happy birthday attorney, congrats po sa 10k subs yan. Sorry in late. Yan, wala akong ano man. Si I'm Scripture, wala pong connection sa akin yung mga naitatanong ko po. Nagtatanong lang ako for knowledge and may mga na-encounter na rin akong tanong problema, kaya naitatanong ko na rin. Share ko lang. Yeah, wala akong problema, no? Kaya ganun sinabi ko, we don't we don't assume, no? We don't assume. Hindi kami nagpapalagay na kung sino yung may tanong, siya yung may problema nun. Ang ina-assume namin, lahat ng mga tao dito gustong matuto. No? Kasama ako, syempre. Ito si Elaine Pusod, sabi niya, Attorney, saan ko po makikita yung membership para sa pag-fund ng editor? Pag-clinic nyo po yung pag-clinic nyo yun pumunta kayo dun sa page natin, doon sa tabi ng subscribe, may join na nakalagay doon. I-click nyo yung join na yun. Pwede doon kayo makakapagbigay ng pondo. No? Yan, para sa pag-fund ng editor yan. Thank you very much doon sa mga nagbibigay. Si Edward, attorney, yung mga lawyer po ba tulad sa boxing, may record ng wins and losses? Hehe. Alam niyo yung iba, nagkikip track sila. No? Oo naman. No? Merong wins at saka losses din yan. No? We also keep track. Siyempre, ayaw mo na marami kang talo. Pero, mas marami ka kasing kaso. No? Malamang, mas marami kang magiging losses din at mas marami kang magiging wins. Kaya noon, no, si Enrile, sinabi niya na he never lost a case. Diba? Iniisip ko, parang kung ikaw ay magpa-practice bilang isang abogado, mayroon ka kasi mga kinukuhang kaso na alam mong matatalo ka na pero there are several rights lang na gusto mong protektahan doon sa iyong kliyente. No? So, ipapaliwanag mo sa kliyente mo, talo na tayo dito, pero ito ang hahabulin natin. Like, for example, di ba, makikipag-plea bargaining ka. O kaya, no, ang ilalaban mo ay mas mababang kaso. Diba? So, talo ka pa rin, in a sense. So, iniisip ko ngayon, yung sinabi ni Enrile, hindi pa ako abogado nun na he never lost a case. Maybe he didn't have enough cases to begin with para matalo siya. Ako rin, yung mga umpisa ko, wala rin nung talo. Syempre, 'di ba? Siguro mga 10 to 20 cases na hawakan mo, siguro wala kang matalo, wala ka pang talo. Pero pag dumami na, no, at saka yung mga tao lumalapit na lagi sa inyo, it's difficult not to lose. It's difficult not to lose. Kung may abogado na wala siyang talo, then good for them. Pero tanong ko, 'di ba, ilan na ba kasing linabang mong kaso? 'Di ba?
Ito si Ida Manara. Maraming salamat po sa sagot, attorney. You're welcome. Si Lady Jean Bangkayan. Attorney, pasok po ba sa Republic Act 9262 ang asawang lalaki? Nagkaanak siya 5 years ago sa kabit niya. Lately lang po nagkaroon ng ebidensya ng solid. Tapos ang sabi ng lalaki, anak lang niya ang pinuntahan niya. Yan. Opo, no? Republic Act 90 for past 5 years kinikim-kim niya lang ang sama ng loob niya. So ngayon umalis ng lalaki ng nagkabukingan na. Siyempre, Republic Act 9260 ho yan, walang problema. At alam nyo, may jurisprudence o may case law na nagsabi na sa Republic Act 9262, especially doon sa emotional abuse, it does not matter, no? Kung gaano katagal na nangyari yung emotional abuse na ginawa o kaya physical abuse na ginawa doon sa babae as long as mapapatunayan yun. Diba? So, okay yan. Pasok pa rin yan, Lady G. Si Jennerson Batin, attorney, magkano po babayad pag nag-hire ng attorney? Depende po sa kaso yan at saka depende sa abogado. Yun ho ang basehan. Sabi ni Art Lopez, what is this revolution government na nababalita sa YouTube? What is it about? Actually, hindi ko alam. No? Tulad nga sinabi ko, I was busy during this past few days. So, hindi ko alam yan. Siguro I'll catch up later, no? I'll catch up later. Si Iram Lourdes pala yun, Legazpi. Pag nag-execute po ba ng quit claim, employer-employee na hindi notarized, valid po ba? Depende po, no? Kapag talagang quit claim na nakuha niya kasi lahat nung kanyang mga benefits at saka yung mga last pay, no? Lahat ng dapat niya makuha, valid yan. No, valid yan. Pero kapag hindi niya nakuha lahat ng benefits niya, ibig sabihin may kulang. Yung pala, nalaman niya eventually, hindi pala siya nabayaran ng SSS. Nalaman niya eventually, wala pala siya sa minimum wage. No? Pwede niya pa rin habulin yan kahit nag-quit claim siya ng notaryado man o hindi notaryado yan. Alright? Ganun ho, ang interpretasyon ng batas natin sa quit claim na ginagawa ng mga employee. Alright? Ito si Fight Back Pushback. I was accused of making boso. They have no curtains. The room is lit by fluorescent lighting. Baduy, maingay sila mag-sex. They saw me looking out the window. What counter can I make? Alam niyo po, ang pwede niyong i-counter sa kanila dyan, grave scandal. Kasi kapag, although they are inside the room, no, if you can see them publicly and they doing it, no, in public, kahit nandoon sila sa isang private na lugar, no, at sinasadya nilang gawin yan, pwedeng pumasok ho yan na grave scandal. Ano? Si Edward, thanks sa sagot, attorney, very insightful, may history knowledge pa. Sana po mag-open din kayo ng Reddit channel. Actually, hindi ko nga yung Reddit, tignan natin, no. Hindi ko kabisado masyado kasi yung Reddit eh. Ito si Art, sabi niya, how does a law firm expand and become big, as in accommodate multiple clients? If you were to expand your law firm, how will you do it? Alam niyo ho, if you will expand your law firm, you have to hire lawyers. You have to hire associates. You have to hire other partners. Ganun lang naman yun eh. No? Pero actually marami naman na nag-a-apply sa amin, no? Pero we choose our cases kasi. We choose our cases and I think, no, I want to preserve pa the reputation of the law firm na kami lang ang magtatayo muna. Alam niyo 'yon. Kasi hindi naman sa wala pa akong tiwala sa ibang abogado, ano. Pero I think I cannot pay them well enough, no? Kasi syempre I want to hire really good lawyers. No? I think I cannot pay them well enough pa para they can work for me. No? Pero madali lang. I've seen like new law firms na they expand like crazy. Maraming ang law firms nag-uumpisa maliit. Nag-uumpisa, ang dami na nila agad, wala pa silang kliyente. Pero depende. Ako kasi I have this particular values in me na kapag mag-hire ako ng isang lawyer, no, at
sasama siya sa akin sa pagtatrabaho, I want them to be really good. No? Para hindi rin makapahiya sa mga kliyente. And syempre, if you will hire really good lawyers, you also have to pay them really good. No? So, yun. Pero pag may mga datihan bago lang, madali kasing kumuha eh. Pero syempre, like I said, I don't want to compromise the reputation of my law firm. No, yung batas natin. Di ba? Si Dave Amila, +1 for Reddit channel yan. Yan. Ano ko nga, no, I would post in the community kung meron tayong mga tao na gustong magtayo tayo ng Reddit channel. And I'll do it if we have enough clamor for it. Yeah. Si Blueberry, fight back, meron ba silang ebidensya na namboboso ka, chill ka lang? Oo nga. Ito si Chain, kailangan pa rin ba niya sumistento kahit no kids? Alam niyo, pagkasal, no, you are still obliged to support your husband or your wife kahit wala kayong anak. No, obligado pa rin. Kasi sabi sa batas natin, mutual love and support. Alright? Si Abril Acosta, attorney, pag po ba annulled na di na kailangan magsustento sa mga anak, may kaso po ba doon? Alam nyo, Abril Acosta, kapag annulled, kailangan mo pa rin magsustento sa anak. No? Kailangan pa rin. No? Legitimate man o illegitimate yung anak, pareho pa rin ang sustento nila. Ang hindi mo na lang kailangang sustentuhan ay yung asawa mo kasi wala ka ng karelasyon doon sa asawa mo bukod sa anak sila ng inyong bukod sa nanay sila ng inyong mga anak. Alright po. Ito si Generson Batin, attorney, how to become a good lawyer. Yan, practice. Literal na practice tsaka practice. And of course, syempre, you have to it's I think I think it's still your ethics, no? Your ethics. Yan. How you treat your clients. Kasi ang maraming reklamo sa akin ng mga kliyente ko na pumupunta sa akin, sinasabi nila na yung mga abogado daw na nakakausap nila, sobrang hindi sila makakonect kasi hindi nila naiintindihan yung mga explanations. And some lawyers, they tell me na hindi sila nagbibigay ng mga updates, hindi sila nagbibigay ng mga documents, and it's very difficult for a client to be left in the dark, kasi syempre hindi nila alam lahat yung mga terminologies. So I think one way of becoming a good lawyer is to treat your clients well by making them understand, kung ano yung nangyayari sa kaso nila. Diba? Ito si Nene, Simpleng Life sa Illinois. Hi, attorney. Sa batas, magkano po appraisal ng lupa pag nakalagay sa titulo agriculture at income? 21,000 pesos. Bayaran kami ni Mayor. Gusto lang din namin magka-idea. Magkano? Yan. Nene, Simpleng Life sa Illinois. Ang gagawin dyan, kasi dati, kapag merong ganyan, magkakaroon ng commission, na mag-identify kung magkano yung actual na dapat bayaran dyan sa agricultural property na yan. Ngayon, ang pwedeng gawin dyan, magbibigay sila ng pera sa inyo tapos eventually i-determine nyo na yung value ng property. Pwede nyo hong pag-usapan ni Mayor at kayo dyan kung magkano yung value ng property at yun ho ang ibayad nyo. Tapos pag hindi pwede ho kayong kumuha ng mga commissioners o kaya mga tao na mag-distinguish kung magkano talaga yung pagkabili dun sa property na yan. Pero, Nene, ang ina-assume ko, gagawin yan, dahil si Mayor ang bibili, sa tingin ko, expropriation yung ginagawa nyo, Pag hindi naman expropriation yan, hindi gobyerno ang bibili at ang bibili ay si Mayor lang, ang magdidikta ng presyo, syempre kayo, tapos magtatawaran kayo. Itong si Cal Fernando, medyo nonsense question po ito. BS Legma po course ko for pre-law. Let's say, nakagrad ako.
sa legma? Ano pong opportunities ang pagiging legma pagdating po sa offices or court? Alam nyo, yung mga legma, no, pwede silang maging court interpreters, pwede silang pwedeng maging clerks doon sa mga korte. Marami ho kaming naging interns na ganyan ang pinasok, no. Pwede rin kayo maging paralegals. Pwede rin kayong pumasok doon sa mga bangko at kayo yung mga magre-represent doon sa bangko pag sila ay magfa-file ng small claims cases. Yan, marami yung opportunities, ano. Yan, pero syempre mas maganda pa rin ituloy mo. Yan, ito si Neneng Simpleng Life sa Ili. Magkano po appraisal sa agricultural land? Depende ho kasi yan sa location, depende ho yan sa maraming bagay. Ano? Pero syempre meron kasi dyan yung iba-iba, merong market value, merong assessed value. Ano, yung assessed value yan yung makikita nyo sa tax declaration nyo. Si Ramgate Studio, congrats attorney 10 games yan later. Thank you. Si Generation Bati, bilang isang attorney, pwede po ba kayo tumanggi sa isang kaso? Pwede po, no? Pwede kaming tumanggi sa isang kaso. Pero syempre, meron kaming sinumpaan na dapat hindi kami tatanggi sa kaso for money, no? Yan, tsaka syempre, pero pag kunwari yung kaso, haharasin mo yung isang tao, magpa-file siya ng kaso, haharasin niya lang yung isang tao dahil marami siyang pera, pwede namin tanggihan yun kasi nakalagay doon sa batas natin na dapat hindi, o doon sa lawyer's oath namin na hindi kami dapat nagpa-file ng mga groundless suit. Yan, di ba? So pwede. Ito si Art Lopez. That is the problem of some lawyers. They don't have time to explain to their client. Too much narcissism and vanity with their position. I noticed some lawyers have this tendency that their client should know the law already. Yan. Ito si Cal Fernando. Ano po yung court interpreter para legal? Yung court interpreter po, ito yung kapag kunwari nandoon ka sa korte, no? Yung court interpreter na yan, siya yung magta-translate ng English to Filipino and Filipino to English doon sa tao na nandoon. Tapos siya rin usually yung nagpapasumpa doon sa mga witnesses. Yan. Yung mga paralegal, yung mga gumagawa ng paralegal work. Diba? Kunwari, pwede kayong gumawa ng mga research work, no? Mag-draft ng mga documents. Yan, para legal work po yung mga yan. Si Generson Batin, yan, at sabi si Lady Jean Bengkayan, ano po ang may kakaso sa kabit na nagkaanak sa kasal na lalaki? Alam naman niya na may asawa, kaso sinabi ng lalaki na hiwalay na daw. Physically hiwalay sila kasi naka-assign ng province na nga ang guy. Ang pwedeng ikaso sa guy ay pwedeng makasuhan siya ng concubinage, no? Kapag the elements concur, pero ang pinakamagandang ikaso sa kanya ay Republic Act 9262. Doon sa kabit kasi, no, pag concubine siya, pwede siyang kasuhan doon. Ano? Tapos, syempre, pwede rin yung alienation of affection. Yan, ito si Lady Jean Bangkayan. Yun nga, hiwalay na daw sila pero anak lang yung ugnayan nila. Ang babae nagpopulis na ngayon. Pwede ba siya ireklamo sa IAS? Pwede po, no? Pwede ho silang pwede ho silang ireklamo sa IAS. Yan. Yan si Generation Bati. 5 questions na lang yung babasahin ko. Thank you very much. Yung mga hindi pa nag-like, paki-like yung videos natin. Tapos bukas, most likely wala ho tayong free legal advice. Paki-abangan na lang mo yung announcement kung matutuloy o hindi. Saan ba ito? Paano tumatagal yung kaso? Sa palaging pag-a-absent ng kahit sino mang partido. Absent yung kliyente, absent yung abogado, absent yung prosecutor, absent yung judge, o kaya yung pagre-reset, no? Reset ng reset, o kaya COVID-19. Yan. Nagpapatagal ng trial ngayon, COVID-19. Itong si Art Lopez, do we have a paralegal profession in the Philippines?
As work, yes, we have paralegal po. Pero pag siguro iniisip nyo it is professionally regulated by the PRC, wala pa po. No, wala pa. There is no parang board exam yet for paralegals. Wala pa po. Yan, itong sina ng simpleng life. Kalsada po, attorney, DPWH ang magtatrabaho kasi noong nagpa-survey kami sa lupa namin, sineparate namin ang kalsada 2,300 square meters. Pero sabi po ni Mayor ngayon, ang masemento lang daw po bayaran ng batas ay 250 per square meters. Yan, depende ho yan dun sa lugar, no? Depende sa lugar yan. Alamin nyo kung magkano talaga yung bayaran dun sa inyo. Ito si Art Lopez. Ito ba yung mga law graduate who hasn't passed their bar? Hindi, ang mga law graduates na hindi pumasa sa bar, ang tawag sa kanila underbar. Yung mga underbar, pero tapos na sa law. Itong mga paralegals na to, they are people who do paralegal work. Like parang drafting documents, doing research for lawyers, ganun. It's a kind of work. Ito si Edward, attorney, last question lang po. Nag-pro bono na po ba kayo? Yan, nagpo-pro bono ho ako sa inyo. At saka syempre, yung pro bono namin tulad ng sinasabi ko, yung pagsiservisyo namin sa mga empleyado. Pag ikaw ay isang empleyado, tapos wala kang kakayahan para mag-hire ng isang abogado, lumapit ho kayo dun sa aming opisina at kayo po ay bibigyan namin ng libreng legal representation sa dole. Wala hong bayad. Yan. Tapos pro bono, marami na ho akong pro bono. Si Cal Fernando, attorney, may court personals po ba na tumutulong sa judge mag-decide kahit hindi sila judge? If meron po, ano bang tawag sa kanila? Alam nyo ho, yung mga researchers ng mga judges, no? Nagre-research ho sila. May tawag sa kanila eh. Ang mangyayari kasi dyan, no? Yung kunwari may isang yung judge may decision na gagawin. Ang mangyayari dyan, papa-research niya yung mga applicable law. Tapos, itong mga researchers niya, no, kasali minsan yung clerk of court, no, ibibigay sa kanila yung mga applicable law, no, mga pwedeng applicable na batas. Tapos babasahin ngayon ng judge yan. Tapos ngayon, yung judge ang gagawa ng desisyon, no, base doon sa mga sinabmit sa kanya, yung facts tsaka law na sinabmit sa kanya. Alright, si konektado ko, good evening po. Ask ko lang po sana tungkol sa sitwasyon ko. May dala po akong anak. Hiwalay na po kami ng nanay nila since 2013. 2016 nakuha ko po mga anak ko. Saka dahil lang wala na po dito ang nanay. Yan, nawala. Sorry. Si Donya 101, kailangan po ba may pre-law attorney pag gusto mag-lawyer? Hindi po, no. Yung sinasabi ko sila na pre-law, parang dapat pre-law mo, law din. Hindi po yung parang legal management o kaya political science. Ako po, ang aking undergraduate ay environmental science. Sabi sa batas natin, no, basta natapos ka ng isang bachelor's degree, pwede kang pumasok sa law school. No, tapos pag may mga kulang kang unit sa kunwari sa English o kaya sa social sciences, pwede mong kunin 'yon. No? Habang naglolo ka. Marami akong kaklaseng gumawa noon kasi may mga BS math kung saan kulang sila ng unit sa English. Kumuha sila ng English habang enrolled na sila sa law school. No. So ganun ang mangyayari. Hindi naman kailangan na yung pre-law mo ay related sa law talaga. Basta graduate ka ng bachelor's degree, pwede yun. Si Lady Jean Bangkayan, thanks again for educating, attorney. And you're welcome po, no? Papaalam na ho ako, no? Attorney, yung title ng lupa nakatago sa taong namatay na, pwede po bang pagawan ng title yun? Alam nyo po, yes. Ang gawin nyo, i-declare nyo na nawala, na lost yung title. Tapos, i-submit nyo yung affidavit of loss doon sa Register of Deeds, tapos i-file nyo na yung kaso. Yan. So, papaalam na ako no, mag-iisang oras na rin tayo. And, yan, sorry, hindi ako nakapag-stream the past few days. Pero, ito nga sinabi ko, na hindi naman tayo mawawala. No? We'll be busy, but we'll be coming back. Alright, please stand by for announcements. Sa lahat ng bumate, maraming salamat po. No? Yun, birthday ka na mamaya. In an hour.
Yan. Maraming salamat ho. Tsaka, yeah. And good night po sa inyong lahat. Yan. Panoorin ho natin ito.